umalis ako ng bahay, maghatid ako ng ampalaya dito sa Filipino store. Papuntang Filipino store, hatid ko kasi yung kaibigan natin, yun yung kilala natin dito. Gusto ng ampalayards. So, ihatid natin. Galing ako sa grocery anyway. Ito yung mga gino-grocery ko. Hi guys, dito na tayo sa grocery store. Pero ang layo ng baktasan ko na. Wala akong pakialam. Mahilig talaga ako sa malayo yung parking. Ayaw kong masyadong malapit sa tindahan. Gusto ko sobrang layo talaga. Kita ninyo? So yan siya. Wala manggoy. Di ko ganahan manggulog ka ng perting doon lang parkinganan. Pero guys, samahan ninyo ako hanap tayo ng bill paper. Wala din sila eh. Ay. Bagyo, nag-ulan na guys. Nag-ulan na. Tara. Okay. Ito yung mga dahilan na magkasakit ang mga tao. Tara. Ito yung dahilan ng mga pananakit ng ulo. Ganon. Kasi ulan. At yun, galing ako doon. Nagbili ng mga kailangan para ipakain sa aking asawa. Alam na this. So yun, malapit na ako dito actually sa grocery store, sa Filipino store. At pagkatapos nito, uwi agad tayo kasi kailangan, marami pa akong gawain sa bahay. At umulan, kailangan kong lutuan si Tami, maglinis, magtupi ng mga nilalabhan ni Tami kasi nga kagahapon iba yung pakiramdam ko talaga. So malapit na tayo, tara. Pauwi na tayo and then, ang grabe ang dagom. Nag-ulan kanina, so ngayon dagom naman, para akong lutuon. Magluto galunggong ang lutuin ni Inday Marian kasi para meron tayong maluto mga darling na. At saka hala tara. So yun lang, simple hala. Huy, ginoo ko. Huy, naku, pag sure magpataka man og kuan. Magpataka, magbaking, di man magtanaw. Ay, nako, mga tao talaga. Di mo magbaking, di mo tanaw, banggaan ta, kiguahon ng mga tao. Tanaw sa usahay, uy. Uy, nako, makuyawan man taan ng mga tao. Eh. Anyway, so tara mga darling, no? And so, ito po yung galunggong na binili ko mga love. Lutuin natin. Ito siya. Lutuin natin and actually mamaya ko pa ito maluto pa kasi frozen pa siya and then gutom na ako kasi it's 12 o'clock at grabe yung pag ko doon sa basement sa aking freezer. Ay, napagod ako sa mga love sa kakahanap nitong sausage na gustong kainin ni Mr. So yun, at na-flat siya dahil sa pinakailalim na talaga siya mga loves. So flat na siya. Yung sausage hindi na lingin. At yun, yung mga binili ko pala sa Filipino store, sa grocery store kasi gusto ni Tamig salad. And ako naman kakain ako mga darling no kasi gutom ha. Kain tayo. Kanin of course, kanin. And then yung leftover na kainin natin ito. Ito siya. Yung seafood nabili ni Tami. Kailangan ko siyang kainin bago masira. At saka steak. Look, yung steak na niluto ko na sobrang dry. Hindi ito garis. Si Tami ba? Natawa ako mga loves kasi kumuha siya ng steak. Yung niluto kato yung may mga kaibigan ko dito. Kumuha siya ng steak. Pagkatapos niyan is minix ko dito yung dried fish. Ayun na nga na. Pag mix ko sa dried fish yung nakuha niya. Aduy, gusto sabi pa niya, I think you like to poison me. Poison. Sabi ko, anong akala mo sa pagkain namin? Poisonous, dong? Poisonous? Kaloka talaga itong aking asawa.
Nagbiro lang naman to siya, guys. Pero, naano siya ba? Nagulat siya. Dried fish pala yun. Nakala niya, steak. Ang steak, naging dried fish. Kalorki. Ito na yung ating niluluto na paksiw na galunggong na binili ko sa Filipino store. Ito na, ang bango. Nilagyan ko siya ng mga, wala ng tuyo. Kalamansi na lang na Maggi Sabor. Konti lang ito siya. And then, nilagyan ko ng kalamansi juice na galing din sa Filipino store. Yun yung ulam natin ngayon. And of course, nagluluto din ako ng sausage for Tommy. And then, ito yung aking ilalagay. Onion, bell pepper, at saka garlic. Yun yung gusto niyang dalhin. So, yung sausage is, dito ko siya nilagay, hindi na doon sa labas kasi parang hindi na ako lalabas na mag-grill-grill na naman ako. So, dito ko lang siya lulutuin sa ating oven and then pag maluto yan siya, i-cut ko siya and then lutuin sa, yun lang yun siya. Masarap na yan siya. Yun yung, hindi na ako kumakain ng sausage pero that's all for Tommy, no? So, maglagay ako sa freezer para hindi siya masisira kasi hindi naman yan makakain lahat ni Tommy. Ilagay ko sa freezer yung half and then yung half is kay Tommy para snack-snack niya, kain-kain ba. Kasi ganyan guys, para naman pag next time, meron din siyang makukuha, no? Good afternoon na, oy. Maglagay lang ako ng sa aking lips. Petroleum jelly. Petroleum gel. Kasi sobrang dry. At magpunta ako sa harap kasi kailangan kong kuha ng dekorasyon. Meron akong hugasan, mamaya na ito, patayin natin ang ilaw, punta tayo sa, binilhan ako ni Tommy ng Jollibee kagabi na surprise ako mga loves, titignan niyo itong video, ito siya. Loves, gabi na. So, andito na si Mr. nakauwi na. So, yun. At buti na lang, hindi pa ako nakatulog. Laptop bag, you leave it here? So, yun, nandito na siya. And, may trabaho na naman siya bukas mga loves. So, kaya, yun, pabayaan na lang natin siya. Do your head to your son, seriously. Oh, sorry. Surprise for you, surprise. You have Jolly Boy. Oh, it's in the thing. You got a surprise for me, honey. This is heavy, hon. That's why I didn't carry my. You got a lot of Jollibee for me. That's why I didn't carry my handles. So you work in the old place today. Yeah. You went over there. Oh, let me see what you got. Ubi. Hala, ubi. Hala, mainit-init pa. It's still a little bit hot. Oh, wow, you got a lot. How much you spend for this? Gravy. Oh, gravy. Gravy. More gravy. Gravy. Hala. The gravy comes with the chicken. Hala, what the heck, hon? No. Oh, my God. How many chicken you got? Another chicken. Holy moly. More ubi. Oh my. Hala ka diha. More portions. Oh my goodness, baby. Thank you, love. So you went to the place where the Jollibee is. Let me see. Okay, do you wanna eat the Jollibee you got? Oh, it smells so Jollibee. And that. This one has some regular and spicy. Okay. That one's just spicy. Hello. Oh, thank you, baby. Yep. And Oh, thank you. and your purple pies. Okay, go eat na. Go eat. Thank you, baby. Yep. Thank you, honey. Yep. Just a table. No. Come on. So yun, na-surprise ako kasi nga pagdating niya. Kasi alam ko, nagtatrabaho siya paminsan doon sa kung asan yung malapit yung Jollibee. No? Paminsan. Pero hindi niya sinabi sa akin na nagtrabaho siya doon. Sinurpresa na lang niya ako. Nakabili siya ng Jollibee delivery. Yung aking mga statue dyan, Gustong gusto ko. Pero guys, tignan nyo.
ang ating Christmas tree. At ang saya lang, ang ganda sa feeling mga loves, oy, na meron na tayong lights dito. So, kahit malayo pa ang Christmas, and then meron na tayong light, ang saya lang sa feeling. Parang, ang gaan sa, parang, sarap mag-relax. No, kayo guys, kung ayaw ninyo mag-lights, maglagay na kayo kahit anong mga ilaw-ilaw, yung mga ganyan, yung mga fairy-fairy lights na yan, yung nasa sa dingding, sa wall. Kahit maglagay ng color yan, walang Christmas tree, yun lang siya. Ano siya, relaxing, yung maganda sa feeling na may ilaw-ilaw, ganun. And, kahit yun lang.